Magandang araw mga kabady! Kumusta kayo mga kabady? Sana naging maganda ang naging banding ng bawat pamilya itong nakaraang undas. So, i-share kami ngayon ng bagong putahe. Ano mga kabady? Alam ko nagsawa kayo doon sa karne at manok na hanandaan nyo nung undas. Kaya ngayon naman ipagluluto ko kayo ng isda. Yun! Lulutuin natin ay sisig bangus. Yun! Sasamahan natin ng malutong na tokwa. Yan! Kaya ano pa hinihintay natin? Tara, simulan na natin. Taron, manggagaling kayo yung hagis. Ano na? Wow. Ano ba tayo?
Itong mayonnaise natin eh, yung original mga buddy. Oo. Meron kasing nabibiling ano, pero kayo na ba? Tapos ang ating Seasoning yan, nor seasoning. Okay, may mekos lang natin dito. Sunod natin ang ating oyster sauce. Ayan o. Yun. Iyan o. Iyan o. Opo. Mekos-mekos na yan, Insan. Shake. Ang sarap na niyan, Insan. Sobrang nasarap Simple lang na. yung mga ingredients na, pero parang ano, sarap. Sobrang nasarap niyan, Insan. Harap niya na, no? Yun o. Patry nga, kabady. Yun o. Nam. Yummy! Deliciosos. Natin, Karosi Vlog. Ayun. Kung papasa na po ba ang lasa? Apo, may tindahan po silang ulam. Alas 10 pa lang, ubos na. Masarap pong magluto ito. Nag-o-opening pa lang. Ubus na. Yun! Pasado. Masado po ba masado? Wow, Rapsanide. Hello po kay Jen Peralta Ganiedo. Naku po. Ganjeo pala. Boss Henry, gusto ko niyan ulamin ngayon. Balutan mo ako, sabi ni Nanay Catalina. Napaka-solid naman yun. Okay lang, Nay. Medyo maanghang lang. Okay, kumita talaga ako. Oo na, kain na, kabady, kain na. Abadi, thank you. Maraming salamat. May dala talaga ako. Kabady, na-pick up na. Pick up. Ready for pick up. May dala talaga akong supot.